Magandang araw po. This is Mer Lyson, also known as ang Magsasakang Reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ang aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotohanan ng impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle, self-watering plant. Ngayon pong araw na ito, ang tatalakayin ko ay ang palay. Ang palay po na kapag ipinakuno natin at naging bigas, ang siyang ating pangunahing pagkain dito sa ating bansa at sa iba pang mga bansa. Ngayon pong panahon ito ay panahon ng tagulan, ang iba po ay umaasa lamang sa saudulan. May mga kapatid po tayong mga magsasaka, mga kasamang magsasaka. Sa mga oras na ito ay malapit ng umarbes at may mga umaarbes na. Pero umaaray na po yung ating mga kapatid na magsasaka dahil napakamura po ng palay. So sana po makapagbigay ako ng gabay, gabay sa organikong pagsasaka sa pagtatanim ng palay nang sa ganon ay malesen, makatipid tayo sa ating gastusin sa pagtatanim ng palay. Narito po ang ilang gabay sa pagtatanim at pag-aalaga ng palay sa magitan ng organikong pamamaraan. Sa pag-aanda po ng ating lupa sa loob ng 3 linggo, nagpapalagay na po ako ng chicken manure. Yung pong tuyong dumi ng manok sa 1 hektarya ay 60 kaban po ang aking pinapabroadcast, pinasasabog sa 1 hektaryang lupain ang chicken manure. Pagkalagay ng chicken manure ay aararuin na po ito, pagka-broadcast ay aararuin nang sa ganon ay pumailalim po yung chicken manure. After 1 week ay susuyurin po ang lupa gamit ang balsa na hila-hila po ng kalabaw. O kaya po ay pwede kayong gumamit ng hand tractor. Pumili po kayo ng isang lugar sa inyong sakahan na inyong pagpupunlaan. At kapag ang iyong punla ay umabot na sa maigit 1 dangkal yung kanyang taas o 18 to 21 days, ay pwede ka na pong magpabunot ng punla upang magtanim ng palay. Kapag po magtatanim na, dapat ay patag ang lupa. Ang pagpapatag dito ay gumamit ng balsa na hila-hila ng kalabaw o kaya po ay hand tractor. At kapag patag na, pwede na pong magtanim ng palay.
Isang linggo matapos maglipat tanim, dapat po ay mag-spray na ng FPJ, Fermented Plant Juice. Ito po ay magsisilbing basal na fertilizer sa ating tanim na palay. Kapag may tumubong damo sa ating palayan, dapat po ay bunutin. Ano? At kung nangangailangan naman po ng tubig, dapat po ay patubigan. Kung lalo na po kung wala pang ulan sa inyong lugar, kailangan na maghanap po kayo ng source of water, pwede pong deep well o kaya po sa irrigation. So kailangan po ay laging may tubig yung ating tanim na palay. Kapag malapit ng bumutikas yung ating tanim na palay, ay mag-spray po kayo ng FFJ, Fermented Fruit Juice. Ito po ay foliar fertilizer, nang sa ganon ay magiging maganda yung magiging bunga ng ating tanim na palay. Upang hindi naman po lapitan ng berding ngusong kabayo o green leafhopper, stem borer at iba pa, ay mag-spray po kayo ng OHN, Oriental Herbal Nutrients. So ito pong tatlong ating technology ito ay may mga una po akong video tutorial kung paano po yung paggawa ng FPJ, FFJ at OHN. Kung may mga kuhol naman po o yung suso, pulutin lang po yung suso. Pwede na pong ipang-ulam yan o kaya naman po ipakain sa inyong mga alagang bibi o itik. Panatilihin po nating malinis ang ating sakahan, lalo na po yung pilapil. Nang sa ganon ay hindi po lapitan ng mga daga yung ating tanim na palay, lalo na po kapag may mga bunga na yan. Kapag marumi po ang ating sakahan, tiyak po lalapitan ng mga daga at sisirain yung ating taniman, yung bunga ng ating palay. Para wala pong lumapit na daga, panatilihin po nating malinis ang pilapil at kabuuan ng ating sakahan. Kapag po nasa 80 to 85% na inog na yung butil ng ating palay, ay maaari na po itong i-harvest sa pagitan ng paggapas o sa mga bagong makinarya na tinatawag nilang kurimaw. Kapag po dinaanan ng ating tanim na palay, ay nakasako na. So tandaan po natin, 80 to 85% inog na yung butil ng ating palay, ay pwede na tayong umarbest. Pagka-harvest natin ay patuyuin lang po yung ating palay, at iimbak po natin sa isang safe na lugar, sa normal temperature, room temperature, at tiyakin lang po na ligtas ito sa mga daga. So yan po ang ilang gabay sa pagtatanim ng iyong palay sa pamagitan ng organikong pamamaraan. So sana po ay nakapagambag ako ng dagdag na kaalaman sa inyo. At kung may natutunan po kayo, i-share nyo po itong video ito sa mga kamag-anak po ninyo, kakilala po ninyo na magsasaka. So ngayong araw po ito ay palay nga po itong aking tinalakay dahil umiyak na po yung ating maraming magsasaka dahil sa mura ng presyo ng palay. Sana po ay suspendihin muna ng ating gobyerno ang rice tariffication law o wag muna pong umangkat ng bigas sa ibang bansa habang kasalukuyang umaarbes yung ating mga magsasaka. Bilhin po ng tamang presyo yung aning palay ng mga kapwa magsasaka.
Alam niyo po, dito sa ating bansa, palagi ang lumilitaw na kawawa yung mga magsasaka, ano? Hindi po tulad sa ibang bansa, yung mga farmer ay siyang masagana ang kanilang mga buhay. Pero dito po sa atin, sila po ang lumilitaw na kawawa dahil kapag uma-harvest ay binabarat, ano? Ay yung kanilang mga harvest, yung aming mga harvest ay binabarat. Kaya po marami sa mga magsasaka ay tinatamad na, habang samantalang ang magsasaka po ay siyang nagpo-provide ng ating pangunahing pagkain na dapat po ay suportahan ng ating pamahalaan ang sektor ng pagsasaka. Kapag po panahon ng eleksyon, marami po ang nangangako, marami po ang pumupunta sa mga magsasaka. Pero kapag mga ganitong panahon ay nakakalimutan na yung mga magsasaka. Nakakalungkot pong isipin na ang magsasaka ay siyang palaging kawawa, laging gutom dito sa ating bansa. Kaya po ang panawagan ko sa ating gobyerno, tulungan po natin ang sektor ng pagsasaka. Tulungan po natin ang mga magsasaka nang sa ganon ay lalo silang sisipagin sa pagtatanim ng palay, iba't ibang pagkain. Nang sa ganon ay hindi tayo magkaroon ng kagutuman, hindi tatamarin ang sektor ng pagsasaka, ang maraming bilang ng mga magsasaka dito sa ating bansa. So ngayon po ay shoutout tayo sa napakaraming viewer nitong ating channel, ano? Shoutout sa WBL Hobbies Vlog ni kasamang William Lansangan ng PSN. Mag-subscribe po kayo sa WBL Hobbies Vlog, ano? Shoutout kay Wawateng ng Sarangani Province, Elizabeth Cruz ng NIA CLSU sa Muñoz, Nueva Ecija, Evangeline Gikan ng Sudan, Carolina Pronda ng Rome, Italy, Ping Chow Suyun, Ignacio Hilot ng Crescent City, California, Manolito Mata, Dali City, California, Metil Alcomera ng Cagayan de Oro City, Ren de la Cruz ng New Jersey, USA, Remedios Depner ng Maryland, USA, Sarol Family, Calen Garcia ng Novaliches, Quezon City, Royce Allen Montiel, Mirna Tayaw, Asrel Carino, Richelle Benliro ng Iloilo City, Rolito Ochea ng Lapu-Lapu City. Shoutout din sa Legendary Hunter TV, Nanay Remedios de Guia ng Zambales, Fortunata Manzano ng Montreal, Canada, Luz Biminda Briones ng Mabini, Batangas, Tatay Leo Badoria ng KS19 Lancaster City, Cavite, Richard Pilerin, Job Pilerin, Kyle Charby Pilerin ng Quezon City, Consolacion Balidoy, Nanay Marina San Vicente, Armen Villanueva ng San Fernando, Pampanga, Macario Bautista ng Panabo, Davao del Norte, Carmencia Roda ng Balara, Quezon City, Napoleon Banzuela ng Carolina, California, Bing Perez ng Tarlac, Mildred Roque ng Muntinlupa City, at Justin Principe ng Quezon City. Nais ko pong samantalayin itong pagkakataon ito na magpasalamat po sa inyo, mga nanonood sa mga oras na ito, at sa inyo po mga subscriber nitong ating channel, dahil umapunta po tayo sa mahigit 100,000 yung mga subscriber nitong channel na ito. Silver button na po. Naantay na lang po natin ang plaque na ipapadala po ng YouTube dito sa ating Magsasakang Reporter channel. At siyempre po, nag-aanyaya po ako. Abangan nyo po at panoorin yung ating TV program na Ang Masaganang Buhay, ano? At ito po i-air na, magsisimula na sa October 11, ganap na alas 8 o alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Tapos replay po ito ng alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Every Sunday po yan dito po sa Signal TV Channel 1 o 1PH Signal TV Channel 1. So, yung mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo, like, share, click the bell button nang sa ganon kapag may mga bago akong tutorial ay may share ko po sa inyo ang pahiram na talento ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Stay safe. God bless us all.